dahil ako po'y magluluto ng adobong atay ng manok. At ito po pala ang aking mga ingredients sa aking lulutuin. Unang-una, ito pong bawang, tapos pamintang buo, sibuyas na puti, laurel na dahon, tapos luya, ng soy sauce, tapos apple cider vinegar or kahit anong vinegar pwede naman po. Ito pang panda na oyster sauce ang aking gagamitin dahil hindi po ito masyadong maalat. Tapos maglalagay rin po ako ng boiled egg asin. Maglalagay rin po pala ako ng orange bell pepper at saka ground black pepper. Yun lang po ang aking idaragdag sa aking recipe. Pero pwede naman po na ito lang ang inyong gagamitin. Idaragdag ko lang po ito mga mamamayan. Ang tanglad natin ay wag na wag pong kalimutan kasi pampatanggal po ito ng langsa. At saka itong ground black pepper. Ayan na po mga mamamayan. Sinalang ko na po ito sa aking stove para kumulo ang atay ng manok. At ito na po mga mamamayan. Maglagay lang po tayo ng konting mantika, olive oil. Ayan. Pagkatapos po ay ang ating sibuyas na puti. Pagkatapos po ay ilagay ko po muna ang tanglad. Tapos ilagay ko yung atay ng manok. At hahaluin po. Pagkatapos po ay lalagyan po natin ng toyo. Tapos ay hahaluin po. Tapos po maglagay tayo ng suka sa ating adobo. Tapos po maglalagay tayo ng konting tubig sa ating adobo para po hindi masyadong maasim. Tatakpan po muna natin ng 10 minutes. Ngayon kung kumulo na mga mamamayan ang ating atay ng manok, ngayon pwede ko nang ilagay ang bay leaves at saka itong pamintang buo. Tapos hahaluin po natin. Tapos po lalagyan natin ng konting oyster sauce. Kasi hindi na po ako maglalagay ng asukal dito at saka asin kasi meron na itong oyster sauce. Hahaluin lang natin to. Tapos lalagyan natin ng ground black pepper. Konti lang po ang ating ilalagay. Tapos po mga mamamayang ilalagay ko na po ang ating orange bell pepper. Tapos hahaluin po natin.
Pagkatapos po ay pwede nang ilagay ang ating boiled eggs, ang pinakuloang itlog. Ayan na po. Patutuyuin ko lang po ng konti. Pagkatapos po mga mamamayang, hahalu-haluin lang po natin para hindi po masunog sa ilalim. Ayan na po mga mamamayang, luto na ang ating adobong atay ng manok. Ito na po mga mamamayang ang ating adobong atay ng manok. Lalagyan ko lang po ng spring onion or dahon ng sibuyas. Ayan na po mga mamamayang ang ating adobong atay ng manok. Sana po nakuha nyo ang ating recipe. Sana magustuhan nyo po ito. Sana po mag-like at mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.